Today is Christmas season, so naghahanda ako ng mga pang-Christmas na panghanda. So ngayon guys ay gagawa ako ng bibingka at kape. So my today's breakfast is bibingka because I wanted to share with you my recipe. So ngayon guys, panoorin nyo ang aking recipe, bibingka recipe. This is very simple lang, everybody can do it. So let's start it. Enemy friend is not an option now. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavina Manor. So guys, pakilala ko sa inyo, papakilala yung mga ingredient natin sa paggawa ng ating Christmas bibingka. Ito ay yung bigas na grinded na siya, 2 cups. Then, ito yung 1 cup na sugar. As usual guys, I love brown sugar. Mas malasa kasi ang brown sugar sa white sugar. Parang feeling ko mas matamis nga yung yung white sugar. Pero kung commercial, depende sa inyo guys kung ano ang gusto nyong gamitin, white sugar or brown sugar. At saka guys, pwede nyo ring gamitin ang all-purpose flour instead of rice. Kasi guys, ang ako kasi hindi kasi ako pwede sa laging nagano ng flour. So I prefer sa bigas. So may nabibili kasi dito sa Korea na nagiling na bigas. So ito ang ginawa ko. Well guys, kung gagamit kayo ng all-purpose flour, dapat nyo muna sa strainer, parang salain nyo muna. So after ng sugar na ilagay natin, lagyan natin ng 1 tablespoon ng baking powder. 1 tablespoon siya guys. Then, half teaspoon na salt. I-mix together lang natin at i-set aside. At gagawa pa tayo ng isa pang mixture. So, ngayon naman guys, ito ang gamit ko na coconut milk. Ito. Isang can ng coconut milk ang natin. Mas maganda pa to sa yung sa powder pa. Mas maganda ito. At ito guys, isang can siya. Medyo kasi malamig sa amin, kaya ayan nagaano yung niya, yung coconut. Teka lang. So gagamitan ko muna siya ng kutsara para matanggal kasi guys, ang coconut is very sticky dahil nga sa lamig, nag-stick na siya. At ayan. Mas maganda guys yung coconut kasi parang pure siya, maraming pure, konti lang yung tubig. Kaya, ayan. Kaya yung mga nandito yung mga nakatira sa abroad, maganda ito guys, na natin. Ayan, natanggal na. May konti pa, sayang. Anyway, maano naman to guys, yung frozen niya mamaya, pag naluto na siya. Hindi, joke lang. Nawawala naman talaga yan siya. So, ayan. So, ayan guys. Yung 1 can na coconut milk. So, lang natin. Iba tawag nito? Yung halu-haluin para mawala yung mga buo-buo. Mas maganda yung siya guys, na mawala yung mga buo-buo ng coconut natin. So ayan, very smooth na siya guys. Lalagyan natin ng itlog. Sorry. Lagyan natin ng 2 itlog.
shout out sa may dalawang itlog. Ayan. So, halo-haloin natin ulit para this is very delicious, guys. And ito, I'm trying to make sa ano ba, yung native, yung original bibingka, hindi yung meron isang klase din ng bibingka classic na nilalagyan ng mga ano, pero I'm trying this kind of recipe kasi ano, ito yung nakasanayan natin. So guys, ito lagyan ko ng 1/2 cup na melted butter. Ngayon, kung wala kayong melted butter, pwede na rin yung palm oil. Yung ano ba, yung palm oil. Ano ba yung tawag doon sa Tagalog? Palm oil. Gamitin nyo 1/2 cup siya. So, ayan guys. Pag-halo-haloin natin hanggang wala siyang ano, buo-buo. Wow, ang sarap na niya. Anyway, ilagay natin ito yung flour mixture na ginawa, yung ayan, tawag niya, rice mixture na ginawa natin. Oh, ayan. So, halo-haloin lang siya guys hanggang wala nang buo-buo, very smooth. Kasi ito yung mas masarap yung very smooth talaga guys. Tsaka yung butter guys, kung lalagyan nyo ng butter, kasi yung butter is very, pampasmooth ba sa sa lasa ng bibingka natin. Kasi Pasko na. Kailangan kong magluto guys at namimiss ko na rin yung yung pagluluto ng mga kakanin. So, order lang kayo sa akin. Hehe. Ayan. Dapat kasi very smooth siya, guys. Babalikan ko kayo mama. So, ayan na guys. Tingnan nyo. Oh, very smooth na siya. Tsaka yung bigas talagang, pino ang nila dito. Anong tawag niyan? Pagkakagiling, kaya very fine na siya. So, na tayo, maglagay sa ating final showdown. Final showdown daw. So, ayan guys, ito yung, anong tawag dito? Yung banana leaves na pinaka-importante sa ating recipe. Dahil kung walang banana leaves, ay parang hindi bibingka yung niluto natin. So, ito guys, kailangan natin paanuhan muna sa apoy para mag-stick together yung mga, hindi siya hindi mapunit, para hindi mapunit yung mga ang tawag niyan, para madaling sa molding. Dapat kasi pinapaano muna sa apoy itong ating banana leaves. So, mag-start na tayo. So, guys, kasi nandito tayo sa Korea, wala tayong holmaan, kundi itong nabili ko na baking sa bake shop, tawag niyan? Sa baking shop store. Kaya itong nabili ko, yan ang huhulmaan natin guys. Ito nahugasan ko na at ay. So ayan guys, pinapaano ko lang sa inyo ang hulmaan dito. Ayan. Dapat dumikit siya para din yung jowa mo nakadikit. Ayan guys. Very simple lang itong recipe at everybody can do it. Kaya kahit anong baking tray or wala kayong baking tray, kahit na at malagyan lang ng mahulmaan ba. Kung wala kayong guys, kung wala kayong oven or yung
anong tawag niyan? Yung hulmaan talaga na, yung original na hulmaan ng ano, na, kasi ang importante dito, ano, sa ilalim tsaka sa on top, meron naluluto, di ba? So, pwede rin yung subukan yung, ano ba yun? Yung anuhan ng tinapay, yung toaster. Kasi di ba parang may ano din yun, pero kailangan din yung tray nyo, ano, yung hulmaan nyo. Kaya ito guys, ano natin, lagyan natin ng ano, isa-isa. Wow, excited na ako guys na makatikim ulit ng ano. Actually, ito ang breakfast ko for today kaya hindi pa ako nagbe-breakfast. So, inaantay ko ang aking bibingka na mainit. So, mamaya guys, pakita ko sa inyo. Wait muna. So, ayan guys, ready for baking na siya. I-bake natin ng 20 minutes. So, let's wait. So, ayan guys, luto na ang ating bibingka. At, ayan, tikman natin. So guys, habang mainit pa ang ating bibingka, lagyan natin ng margarine. Pwede nyo rin lagyan ng butter, pero I prepare margarine para maano ko. Tsaka meron pang ibang klaseng bibingka na classic na gagawin ko. So, tikman muna natin ang ating niluto for today. Pwede nyo rin lagyan ng cheese, guys, kung gusto nyo. But ito lang ang gusto ko. I prepare this one. So, tikman na. Ayan, guys. Oh my goodness. Ayan. Oh. I'm home. Thank you for watching guys. I love you all.